Positive Delivers, this is Dr. Didi Suma from Mike and James Project. So, nandito tayo ngayon sa Taberas Grill and Restaurant. At siyempre nakapaloob na doon ang Rosario's Ice Cream. Magkasama natin si Ma'am Apple. And eto, good news sa ating lahat, sa mga delivers natin. Rosario's Ice Cream is now open for business. So, isa sa mga objectives niya actually is makatulong sa ating mga kababayan na gusto mag-negosyo. Tama ba, madam? Yes. Alright. Alright, so delivers nandito pa rin tayo sa Rosario's Ice Cream dito sa Taberas Grill and Restaurant. Ayan, so balito yung mag-vlog tayo ngayon. So nandito na, nasarap ko na yung mga ice cream. Ma'am Apple, Yes, so ano bang gagawin natin dito sa Tikman na ang sarap. Tikman na ang sarap na Rosario's Ice Cream. Pero bago yung gusto kong malaman, saan ba galing ang Rosario, ma'am? Ang Rosario kasi, actually pangalan yan ng lola ko. So, Hindi ko nga din-disclose yun kasi magpapakontest ko kaya. okay. Kaso nga lang dahil tinanong mo, Binigay ko na. Okay. disclose ko na. Ma'am, ganito, kasi ang business nyo ay restaurant. Tapos mula doon, bigla po kayo nagkaroon ng ice cream. Ano po ba? Paano pa kayo na-inspire na? Kasi nag-bake ako dati. Alright. I used to bake yung under alien season pa naman yun. Sa And pagkakari. then, kumbaga parang usapang usapang kanto lang. Okay. So, parang sabi ko, ano kaya magandang negosyo? So dahil nag-aanap ako, and may knowledge naman ako kung paano mag-mix. Ganon. So, hanggang sa nabuo namin. Okay. So, hanggang ito, nagkaroon na ng Rosario. So, ano po ba yung mga, sige ba? Ang gusto ko lang mangyari, mag-create ako ng ice cream na masarap. O yun lang ang gusto Yun ko. lang ang gusto ko. So, And then, everything follows na. Actually, 3 weeks pa lang kami in the market, pero nakapagbenta na kami ng around 400 half gallons and close to 300 gallons. yan. Tsaka, ang dami nakakatikim. Actually, ang nag-recommend dito, isang taong nakatikim ng ice cream. So, sobrang Thank sarap. you. Ang sabi niya, kailangan matikman mo Donkey ang ice cream at may kalat sa buong Bataan. Wow. Ang sarap. Salamat. Alright, ma'am, ano po ba yung mga flavor natin? We have, released already 18 batches ng ice cream, and 18 flavors. Mahirap mamili yung top 5. I'm so sorry. Kasi sa sobrang Lahat masarap. masarap pero- siya. Kasi once na nag-create ka ng base na masarap, follow na everything. Basta yung base mo masarap. Yes. Number 1 yun. Number 2, sinigurado ko lang dun sa mga timpla Okay, namin. delivers ganito. Negosyo tips na to. So, pakinggan natin, no? Yeah. Sige, ma'am. So, dapat masarap ang base mo. Correct. Number 2 po, pag sinabi mo siyang mais siya dapat. Alright. So, Pag yung sinabi kasi mo- parang, ano, no? Correct. May Yun. lasa ganun. Okay. So, dahil nga, at on top of the on top of the flavor, you have to check yung, kung ice cream industry kayo yung smoothness, Well, dapat texture, yun nga, yung texture, yung creaminess, as well as yung lasa. Yun yung Ayan. tatlong bagay na dapat consider sa atin. Sige, so 18 to. Magpili tayo kaya ma'am ng top 5. Best 5. Ay, wala. Sorry. Ay, yung paborito ko na lang. Ano paborito ko na lang? Ano ang paborito ko? Ano? Ng kami lang kabas. Nakakablang blanca. Yun. Ng kami lang ka tayo. Yeah. Meron pa kayong... We have, pero, kasi Kasi isa para recommend mo ba? Hindi mo sa... Bataan kasi matakaw sa taro. Yun, taro. So, taro. Yan. So, taro, strawberry, melon, Mango, meron kayo ma'am? mango, we have mango din. Parang hindi ko nakikita yung mango. Tsaka framboy is also good. Mango yun. Mango. So, mango yun. Matcha. Yes, Yun yes. yung bago. We have Wala. matcha as well as Oreo banana. That's the newest, And then for matcha, we have 3 Parang bago levels. yun ma'am yung matcha. Pwede bang pa-explain natin? Yung matcha kasi ma'am, actually, yun yung mga sa millennials. Kasi Yun hindi ako ang millennial. hinahan. Ako din eh. Actually, ma'am, Kaya pala. ako yun nga lang, yung passion for mixing. Kaya parang hindi ko man alam yung lasa ni matcha. Na-create mo. Na-create siya. Alright. So we have 3 levels ngayon. Kakalaunch ko lang kanina. Okay. Yung matcha 2 and 3. Hanggang papabutin niya hanggang level 7. So watch out. Okay. Kasi the
Parang sa mga millennials, parang the more na kumakait siya, mas masarap sa kanila. Gusto nila Parang yun gano'n. eh, oo. Hindi ko po Saka alam kung gusto ko bakit. yung sa mga millennials, coffee, ice cream, parang Saka, ayun, yung siya sa bataan, walang may matcha. Parang yes. kami pa That's something nag-release ng matcha. Alright. That's another business innovation. Yung wala, yun yung Yogurt mo. Because yung tips, so yung wala, yogurt mo, diba? So, mag-create ka ng barko. Kasi pag sinabi na ice cream na lang. Pero at least, meron pino-offer ka na something. Yes, Right? Alright, so Dinivers na to. Nilalagyan na tayo ni Mama Apple ha. Simulan na natin. Ito ay Choco Crumble. Tignan natin ha. Ito na yung bagong ice cream ng Bataan. Hindi siya magaspang, no? Smooth. Yes, ma'am. Hindi parang manyaman. Masarap. Okay? Okay, next ma'am. Anong favorite mo ma'am? Mango. Langka. Sige, may langka ka ba? Langka. Ang marimi langka flavor. Yan. Bango. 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 Ayan, Ang bango. Tuna-una, sorry. Okay lang po. Ayan. So, iban naman natin itong langka flavor. Tsura pa lang. Sarap lang. Tsaka ang bango Bango ma. Di ba langka parang di amoy langka? Masarap. Ito yung sinasabi ni ma'am kanina. Pag langka flavor, lasang langka talaga. So, langka. Yes. Mango ma'am, try natin. Sige, try natin ang mango. Actually ma'am, sa ice cream kasi sabi ko nga sa inyo, masarap siya. Hindi ako makakuha ng top 5 kasi kumbaga parang you have your personal selection. Yes. Personal preference nung sinong kakain. Paborito kasi na. Yes. So, ito naman ay This is mango. mango. Ano naman natin ang mango? Tataba tayo, no? Tama-tama to. After work, mag-relax. Correct. Alright, so Delivers, ito, titipan pa rin natin ang matcha to, no? Yes, ma'am. Level 1, 2, and 3. So, go ako for level 2. Masarap. Iba yung creaminess. Hindi ko ma-explain kung anong lasa. Pero, approve. Ang sarap. Ito siguro kung order ako, i-order ko. By the way, nagkukwento kami ni Ma'am Apple. Tanong ko nga sa kanya, kasi 3 weeks pa lang sila eh. Yes. Kung kakapanganak pa lang nila dito sa Bataan at meron na tayong mga existing na, ang dami na mga brands na binebenta sa market. So ano po ba yung panlaban natin para naman mapaship natin ang mga Bataeño na eto namang Rosario's Ice Cream at tikman? Okay. Sabi nga nila, huwag mo tayo masabi sa nakasanayan na. We should try ang ganda nun something new. Teka lang ma'am, ang ganda nun huwag masanay sa nakasanayan na. Yan, maganda. Alright. And on top of that, kumbaga, we're offering overall richness in terms of creaminess, the texture as well as the flavor. And also, what we have din in Rosario, what we have naman din, kumbaga, it's really made with perfection, close to perfection. Close to perfection. And Ibig sabihin ma'am noon, made with love. And trial kayo, tapos hanggang sa maraming perfect. series, maraming ginamit, marami kaming in-experiment hanggang sa ma-drive namin. What's really best for Diba? So, hindi isang timpla, ito na yun. So, siguro nung nag-tip na sila ma'am, tapos dito, sobra doon, hindi naman sa So, kaya, parang kanina banggit mo, na-achieve nila yung perfect balance. Balance na balance siya lahat for yun, texture, lahat na balance. Yung lahat ng raw materials is balance. So, ano po ba yung package na ino-offer natin? Actually, within Bataan, we're offering meron kami mga packages. Ang in-offer po namin yung kahit maliit lang. Okay. So, dahil nga ito lang nito din sa vicinity. Alright, so ma'am, ano po ba yung mga package na binibigay natin, o in-offer Actually, natin? we're offering freezers plus initial inventory as well as yung uniform. Alright. So, meron ka na, pag nag-avail ka kila ma'am, so ito sa mga sari-sari store, pwede yan, sa Pwede mga po. tindahan. So, pag may package sila ma'am, kasama na yung freezer, plus yung mga
ibang product. Okay. Tsaka hindi siya mahirap ibenta kasi the product speaks for itself. Yan. Na masarap siya. Yan. Pag natikman talagang go. Tsaka ang ice cream, ma'am, hindi nawawala yan sa Sa pala, diba? kahit hindi lang siya pang araw, summer. Lahat. Tsaka lahat. Nag-birthday si Lola. Orientation. Nag-birthday si Lolo. Nag-birthday si Mami, si Daddy. Di po lahat. So, hindi siya mahirap ibenta. Alright, so ma'am, pwede ba natin ibigay yung number natin? Gustong magdagdag. Etong mga delivers yung mga may sari-sari store na. So, pwede nyo itong idagdag. Dagdag kita po sa inyong sari-sari store. So, ano po pwede nila, saan nila kayo pwedeng kontakin? Pwede po kami tawagan sa 237-1178-0927-218-9088. Alright, so delivers. Kung meron kang comments, suggestions, mag-type ka lang sa baba. Ayan. And share this video doon sa mga kaibigan mo na gusto magdagdag ng kita sa kanilang negosyo. Okay, so thank you very Like much. on Facebook po. Yung page nila. Sige, ma'am. Rosario's Ice Cream for more updates and Ayan. inquiries. Pwede rin. Ayan. Nakita ko na yung page nila kanina. So, ilang niya, Rosario's Ice Cream. So, thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go!